Samantala, Waterlilies sa Katubigan sa Mangaldan, Nilinis para sa maayos na daloy ng tubig. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Nilinis sa Mangaldan Quick Response Team ang kumpol ng Waterlilies sa ilalim ng tulay sa Barangay Pogo bilang hakbang wala sa epekto ng bagyong Paulo. Kabilang pa rito ang paglilinis din sa mga kanal na plano pang palawigin sa ibang barangay na tinubuan na ng maraming water lily. Nakaanda rin ang grupo ng rumisponde sa mga emergency katuwang ang iba pang ahensya. Matatanda na ilang barangay sa Mangaldan ang lalubog din sa baha dahil sa magkakasunod na bagyo na nakaapekto sa kabuhayan ng mga residente. Kaugnay nito, posible pa ring makaranas ang pagbaha at landslide ng ilang mabababang lugar sa Pangasinan dahil sa patuloy na malakas na buhos ng ulan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!